Hello mga mix. Meron tayo ditong liig mga kamix. Piprituin natin yan mamaya. Ito yung pinag-iisipan ko pa yung pork chop na baboy. Maliit na ang hiwa niya. Inaanong ko kung ihawin o prito din. At meron tayo dito mga kamix, alamang, kamatis, bawang, sibuyas. Wala tayong malalaking sili kaya purong labuyo ang ilalagay natin mga kamix. Uusok na naman ang tainga natin yan sa anghang. Pero masarap yan mga kamix. Yes! Ito nga pala yung galing dun sa pork chop, mga taba ng baboy. Inalis na natin para ilahok natin sa alamang mga kamix. Yan ang ating lulutuin ngayong tanghalian. Maya na lang mga kamix. Palambutin muna natin yung balat ng baboy. Mga kamix, ito na yung ating balat ng baboy mga kamix. Ang taba. Yan. Lagyan na natin mga kamix yung bawang. Baka pumatok mo naman yan. Yung kamix. Yan. Ano mo naman yung taba. Pag ginigisa ay pumuputok. Sama-sama natin yan mga kamix. Ang ating lulutuin na alamang. Yan mga kamix. Paluto-lutuin muna natin mga kamix ang ating taba ng baboy. Grabe yung init ngayon guys. Umaga pa lang mainit na. Yan guys Yung kamix, yung kamatis. Lagay na natin. Wow! Ang kamix, paluto-lutuin lang natin ang kamatis. Kamix, lagay na natin ang kamix ang sili. Para mamula na yan mga kamix. Grabe ang amoy mga kamix. Ang amoy pa lang, sobrang anghang na. Pastilan. So weird. Yung mga kamix, mga 40 pirasong labuyo lang ang nilagay ko naman. Pero kayang-kaya naman yan mga kamix. Pantimpla lang naman yung alamang sa mga ulam. Pantimpla sa mga niluluto natin kasi pero yung lulutong ito hindi ito maalat mga kamix kasi bago namin ito lutuin, hinugasan muna. Pangit kasi pag maalat naman ang alamang, sobrang alat. Kaya ito mga kamix, pwedeng iulam pero pwedeng pantimpla sa ating mga kakainin. Kaya gulay, yan ganyan. Yan mga kamix Yan na yan mga kamix. Kamix, yan ang ating alamang. Lagyan na natin ng magic at pamintang bino. Yan mga kamix. Timpla natin yan, ating lulutong alamang. Grabe mga kamix, ang amoy pa lang nanunuot na ang anghang ng ating nilagay na labuyo. Wala kasi tayo mga kamix ng
siling panigang. Yan, hindi nakabili. Kaya nilagay natin ay ang purong labuyo. Siguro mga 40 piraso yun mga kamigs. Kaya sabong ang anghang. Yan mga kamigs eh. Yan ang ating lutong bagoong alamang Bicol. Yan mga kamigs, ang ating recipe ngayong tanghalian. Ang ating alamang. Yan mga kamigs oh. Yan na ang ating ulam ngayong tanghalian. At ating lulutuin naman mga kamigs ang pritong leg o inihaw na pork chop. Pero maliliit lang ang iwan ng pork chop. Ayan guys, luto na yan. Maya-maya na. Kamigs, marinate na yan. Leg ng hindi na natin pinakuluan yan. Kasi titestingin ko na naman na ganitong pagpirito ng leg. Ayan, meron na tayong dyan chicken breading, harina, paminta, saka magic. Yan ang ating piprituhin na naman na ulam. At ito mga kamigs, ihawin na lang natin yan. Yes! Yan, kunti lang naman yan, madali lang naman ihawin. Yan, ito naman ang isatalang natin ngayon mga kamigs. Iano natin yung sa ricado ng may harina, chicken breading. At paminta, magic. Okay, yan mga kamigs. Yan muna. Kamigs, umpisa natin ang pagprito ng liit ng manok. Yan mga kamigs. Yan na ang ating ulam ngayon. Ang pritong liit ng manok. Yan. Hinaan lang natin ang apoy, baka masunog agad. Yan mga kamigs. Yan na ang ating recipe for today. Yan, meron na tayong ginisang alamang at may prito tayong leg ng manok. Yan mga kamigs, hinaan lang natin ang apoy. Ayan na yan mga kamigs, pag naluto na siya. Yan mga kamigs, luto na ang ating ulam salang mga kamigs. Yan, crispy mga kamigs. So, kang maganda ang pagkakaluto na mga kamigs. Yummy! Yan. Tinagal-tagal natin pagluto nito. Baka makuha rin naman natin yung ating inaasam na masarap na lasa ng pritong leg. Kahit leg lang siya mga kamigs, mukhang masarap. Kaya mga kamigs, pangalawang salang na tayo mga kamigs. 4 lang yung sinalang natin mga kamigs para lubog siya sa mantika. Yan. Gawin natin 5 kasi yung tira naman ay 5 rin. Yan. Yan mga kamigs, hinaan natin ang apoy para ang luto niya ay tamang-tama lang. Yan mga kamigs. Yan na. Mga kamigs, yan ang ating pangalawang salang. Maluluto na naman siya mga kamigs. Yan. Crispy na siya mga kamigs. Yan. Yan mga kamigs. Parang ang sarap niyan. Yan o. Ngayon na natin mga kamigs. Para magsalang na naman tayo ng huling salang mga kamigs. Salang na natin yung huling salang.
Yan mga kamigs. Yan. Isa lang natin yan guys. Ang ating huling piprituhin na manok. Naliig lang. Liig-liig lang tayo mga kamigs. Yan. Kahit yan liig lang mga kamigs, masaya naman ang ating pamilya. Kahit ganyan lang ang ating mga ulam, ang mahalaga ay masaya ang ating pamilya sa pagkainan. Yan mga kamigs. Maraming salamat po sa inyong suporta sa ating munting channel. Yan. Kahit ganito lang ang ating niluluto ay hindi po kayo nagsasawang suportahan ako. Maraming salamat po sa inyong lahat. At sa aking ka-team, Barangay 101, maraming salamat po sa inyong suporta. At sa Team Love, thank you very much po sa inyo. At hindi po kayo nagsasawang suportahan ako. Maraming salamat po. Yan ang ating huling salang mga kamigs. Maya-maya na. Mga kamigs. Yun yung ating huling salang. Maluluto na naman siya. Sana all. Yan mga kamigs. Dinahan-dahanan lang natin ang apoy para yung sa ilalim niya ay maluto. Yan, ganyan daw ang pag-prito ng manok o leegyan. Para yung buto nila sa loob ay lutong-luto talaga siya mga kamigs. Kaya yan mga kamigs, dinahan-dahan natin ang pagluluto. Kasi pag malakas ang apoy, matututong ka agad. At yung sa ilalim, hindi pa luto. What? Yan mga kamigs. What the fuck? Luto na ang ating huling salang. Yan, hanguin na natin. At tayo ay mag-iihaw naman ng ating baboy. Sa labas tayo mag-iihaw, mga kamigs. Baboy muna, mamaya-maya na lang. Mga kamigs, mag-iihaw na tayo mga kamigs. Yan. Masarap pang ulam ng aming mother. Kasi bawal naman siya ng manok. Kaya ito ang kanya, inihaw na pork chop. Maliliit na naman siya. Pwedeng i-barbecue nga ito. Pero ihaw-ihaw lang tayo mga kamigs. Isang salang lang yan mga kamigs. Ipang ulam niya naman lang. Yan mga kamigs. Mga kamigs. Yan ang ating inihaw mga kamigs. Yan. Ang ating inihaw na pork chop. Mga kamigs. Yan ang ating inihaw na baboy mga kamigs na pork chop. Yan. Pang-ulam ng aming nanay. Kasi bawal siya ng manok. Kaya ito ang ulam niya. Pork chop na inihaw. Nagbabad na rin naman yan. Kaya templado na yan mga kamigs. Kaya ano? Sauce. Para ka lang mga samang inasal mga kamigs. Yan. Yan mga kamigs. Alisin na natin yung luto na mga kamigs. Yan. At baka matutong pa. Yan mga kamigs. Maya-maya na lang yan. Ating ano na lang pag nandun na sa ating lamesa. Kasi ba masunog pa. Walang tagahawak ng camera. Ating cellphone. Yan mamaya na lang mga kamigs. Mga kamigs. Ito na ang ating finished product mga kamigs. Ang ating ulam sa tanghalian. Yan o. Luto na ang ating alamang. At inihaw na pork chop. At pritong leeg ng manok. Yan mga kamigs. At meron tayo ditong sausawan mga kamigs. Yes! Yan mga kamigs ang ating ulam ngayon. Ito na ang ating product. Yan mga kamigs.
Hanggang dito na lang po ang aking munting vlog. Maraming salamat po sa inyong suporta at panonood sa aking mga ginagawang video. Mag-iingat po kayo lagi saan man po kayo nandoon. At huwag niyo pong kalimutan mag-like and share and subscribe na rin po. At pakipindot na rin po ang ating notification bell para po updated po kayo sa aking mga ginagawang video. Hanggang dito na lang po ang aking munting vlog. Bye-bye! Jesus love you po. Bye-bye!